Iya, inilog. Mag-go tayo sana. Hubad public prank! Oh, may new public pranks naman kami. Hubad, ano? Hubad public pranks. Ang butas yung boxer ko, ito. Ito butas. So, wag na natin patagalin. So, arat na. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa Ikay gobo, sir? Ikay gobo na ko? Ha? Ikay nagobo na ko? Tripon ko? Isa? Iyo to. Pila ba na chip eh? Sa 20. Ilan daw? Ha? Ilan? Sige. Dagan mo dong? Dagan. Yan, balik ko tayo. Meanwhile, Sige, kaupo na ko.
Kaya ay torta. Man, pesan. Iya. Iya enggak tahu teh. Meanwhile. Satisfy ba kayo sa aming video? Laway ko, pumutok. Kung satisfy kayo, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video! Okay, shout out! Shout out ko ni Ate Lele nga nasa Australia, ni Haruka nasa Bohol, ni Mano Jimber, Ate Gigi o sa iyang mama nga agwan si Makorsing. Hi ninyo dia. Shout out Gise. Hey, shout out sa kong ganda. Igagaw dito sa taga-Bingunga. Mga Medina family, hi! Nya, shout out! Ganito na girlfriend niya. Sana oh! Girlfriend niya, oh! Ang third nga girlfriend ni Gise. Joke lang. Okay, shout out pala ni Jilmy Mendelano, ni Ate Jelly, og ni Kuya Parok, og ni Lebron James, og sa Kaningan sa South, og ni probinsya ng Liki, Airmon, og sa akong kuan kanang Barbero, RJ. Barbero, May tigko na ko. single daddy! Single daddy! Okay, shout out si Shout out sa Team Hijo. Yeah. So, shout out Food Avenue, Metro Pharmacy! okay, 1, 2, 3, go! Hit, like, Share! subscribe! Yay! Tara na, tara!